Good day, grade 9. So, ang topic po natin ngayon ay tungkol sa equations transformable into quadratic equation. So, tayo po ay nasa week 4 na, and supposed to be week 4 and week 5 ay magkatugtong. Pero, focus po muna tayo sa topic na to dahil ang week 5 po ay tungkol sa problem solving. First objective natin, transform quadratic equations into standard form. So, wag po natin kalilimutan ang standard form ng quadratic na kung saan ay ax square plus bx plus c equals 0. Find the solutions of equations transformable to quadratic equations including rational algebraic equations. At ang last po, shows self-reliance and displays interest when working independently. So, simulan po muna natin sa activity na to, kung saan ay aalamin natin kung ano ang least common multiple ng mga expressions na ito. So, sa number 1 po, ang given ay 3 over x and 4 over x minus 1. Number 2, x over x minus 1, x square over x square minus 1. And last po ay 2x over x plus 1 and 3 over x plus 2. So, mapapansin natin, ito po lahat ay rational algebraic expressions na kung saan meron pong numerator and denominator. Pero, ang mga denominators po nila ay dissimilars. So, paano ba natin malalaman ang LCM or least common multiple kapag ganito yung given? So, sa number 1 po, ang least common multiple niya ay x times x minus 1. So, kukuhanin nyo lang po, since magkaiba po sila, kukunin lang po natin ang denominator ng first expression and second expression, tapos express lang po natin as product. Ayan. So, number 2 naman po is x plus 1 and x minus 1. Bakit? Kasi, ito pong x square minus 1, yan po ay sum and difference. So, ang kanyang factors po ay x plus 1 at saka x minus 1. So, since ang denominator po ng first expression ay x minus 1, so, ayun po, x minus 1. Kaya, ang kukunin na lang po natin, ayan, x minus 1 siya. So, ito na yan. Kaya, yung factor ng kabila na x plus 1. So, ayan po. Kaya, ang LCM ng second item is x plus 1 and x minus 1. Sa third naman po, ang LCM nito ay, yan. Take nyo lang natin yung first and second. So, it will be x plus 1 and x plus 2. Ayan. Ulitin ko, number 1, x plus 1, x and x minus 1. So, express it as product. So, dito naman po, ipa-factor lang natin yung isa. Kaya, ayan. And then, number 3. So, ganun lang po siya simple. Sunod. Yan. What if you are asked to find the sum of this given rational algebraic expression? Siyempre, obvious naman na ang operation nito is addition. Kasi, it is indicated as a sum. And, ang kanyang denominators po ay magkaiba. So, they are dissimilar. So, ano bang magiging LCM ng x plus 4 at saka x minus 2? So, ang gagawin po natin is rewrite lang po natin yung equation. So, x plus 4x minus 2, kagaya doon sa example natin kanina, since dissimilar denominators, so, express lang po natin as product. So, ayan. Nandyan i-rewrite lang po natin si x plus 4
times x plus 4. Ito. So, ayun na siya. And then, ito naman si x minus 2. So, ayan po. And then, express as product. Both sides. So, i-divide lang po natin. X plus 4 divided by x plus 4. So, yan po ay 1. And then, itong remaining natin is multiply. So, since binomial po itong x minus 2 and monomial naman si 3, so by term po ang ating pag-multiply. So, first term, x times positive 3. So, ang product po ay positive 3x. Negative 2 times positive 3, negative 6. Sunod, ito naman po ang, ikakopy lang po natin yung operation. So, i-divide naman po natin yung nasa right side, x plus 4 times x minus 2 over x minus 2. So, since similar po si x minus 2, numerator and denominator cancelled. So, 1 na lang matitira. And then, proceed with multiplication. So, x times positive 2 ay 2x. Positive 4 times positive 2. So, positive 8 equals 0. Palagi pong equals 0. Then, ang sunod natin gagawin is combine like terms. So, positive 3x plus 2x. So, ang sum po ay 5x. And then, negative 6 plus 8. So, wag po natin kalilimutan kapag magkaiba po ang sign is, or what are you going to do is proceed with subtraction. Tapos, ang susundin po nating sign ay yung sa mas malaking integers. So, 8 minus 6, yan po ay 2. Between 8 and 6, ang mas malaki po ay si 8. Since positive po ang sign ni 8, kaya ang gagamitin natin ay positive 2 equal 0. So, yan na po yung ating obtained sum gamit ang indicated operation. So, paano na ba nakukuha ang sum ng rational algebraic expressions base doon sa ating example? Siyempre, dito po natin yan ipapaliwanag sa susunod. Yan. So, first example is solve the rational algebraic expressions. Ayan. So, kung mapapansin ninyo, ang denominators po ulit ay magkaiba. So, ayan po. Si 4 and 8. So, expected natin, since they are dissimilar, express po natin ito as product ulit. So, the first step that you are going to do para makuha natin ang sum, para ma-solve po ang equation, ito po yung mga procedures na dapat ninyong tandaan at i-take down notes. Once nakuha na natin ang LCM, i-multiply po natin both sides ng equation ang least common multiple on LCM. So, since ang equation po natin ay 6 over x plus x minus 3 over 4, obviously, ang denominator po ay x and 4. So, we are going to express it as a product. Eh, sabi po, i-multiply both sides ang LCM. So, ganito po yung gagawin. So, ang LCM po natin ay x and 4. So, that will be 4x. So, multiply natin both right and left. So, ayan. And then, next one. 4x divided by x. So, x divided by x is 1. So, matitira na lang po ay 4. Ayan. And, multiply it with 6. So, 4 times 6, that will be positive 24. Ayan. 4x divided by 4. So, 4 divided by 4 is 1. So, ang remaining term na lang po ay x. So, x times x square. And then, x times negative 3 is negative 3x. And then, dito na po tayo sa kabilang side. Since wala naman po tayong i-divide between 4x and 2, kasi 1 na po ang denominator ni 2. Ang gawin na lang po natin is multiply. 4x times 2 equals 8x. Yan. Next is, since hindi po naka-standard form yung ating equation,
ito. Yan. Yan. Hindi po siya naka-standard form dahil ang standard form, diba, ay ax squared plus bx plus c equals 0. So, i-arrange po natin siya into standard form. So, ayan. So, ang gagawin po natin, pwede tayong gumamit ng addition property of equality. So, 24 plus x squared minus 3x equals 8x. So, sa 8x po, ay gagawa natin ng paraan na siya ay madala sa left side. No? And then, equate it to 0 dapat dito sa right. So, ang pinakasimpleng paraan na gagawin natin is use the addition property of equality. So, kung ano po yung opposite sign ni positive 8x, so, di ba positive 8x ito. Yan. Positive 8x. And then, ang gagawin po natin is apply the addition property of equality. So, ngayon po, ang opposite sign po ni positive 8x ay negative 8x. So, ayan po. Kaya, i-add po natin siya both right and left. So, ang opposite sign negative 8x, add din po natin sa kabila. So, 8x minus 8x is 0. And then, dito sa right side naman, ang gagawin po natin is combine like terms. So, negative 3x minus 8x, since magkapareho po yung sign nila, both negative, i-add po natin. So, 8 plus 3 is 11. Since they are both negative, ang sign po natin ay negative pa din. Rewrite lang po natin, 24 plus x squared minus 11x equals 0. So, kung mapapansin natin, si 24, dapat po siya ay constant term. Constant term po yan na nandito dapat. And then, itong x squared, siya dapat ang ating quadratic term followed by the linear term at constant. Ito yung dulo. So, ang gagawin po natin is rearrange again. Since nasa same side lang naman sila, there's no need for you to change the sign. So, lagay lang po natin siya sa dulo kasi siya po yung constant. So, magiging x squared minus 11x plus 24 equals 0. So, yan na po yung ating standard form. Pero, hindi pa po yan magtatapos dito. Once nakuha na po natin ang standard form, third step, you are going to find the roots of the resulting equation using any of the methods of solving quadratic equation. And then, pwede po tayong mag-try ng factoring method. So, lahat po ng mga natutunan natin sa special products and factoring ay gagamitin po natin ngayon dito. Depende sa cases ng factoring na pwede natin gamitin. Since ang standard form ay x squared minus 11x plus 24, ay hahanapin po natin ang roots. So, ang tip ko po sa inyo para kayo ang makapag-factor ng mabilis, always consider your last term. Siya po yung pinaka-hint natin. And its sign. Since ang last term po natin is positive 24, mag-iisip kayo ngayon ng dalawang number na kapag pinag-multiply, ang product po is positive 24. So, napakarami pong number na pwede nating isipin na ang sagot ay 24. Kagaya ng 1 times 24. Diba? Is 24. Pwede rin naman ang 12 times 2. Kasi 12 times 2 is 24 or both negative. Negative 2 times negative 12 is positive 24. Pwede rin naman ang 6 times 4 is 24 or negative 6 times negative 4 is 24. So, ganun po. Yan. And, bukod sa
ang last term ay positive 24, which is the product, i-consider din po natin ang middle term na negative 11x. Ano naman siya? So, sum. Kung ilista na po natin lahat ng factors ni 24, yung nasa dulo, naisip na natin or nailista na ito. So, ang factors niyan ay posible na si 2, 2 and 2 times 12. Pwede rin si 12, 24. Pwede rin pong 24 times 24 times 1. Or 6 times 26 times 4. So, yung mga possible factors na. Or pwede rin pong mga negative. Pero, dapat, pag pinag-add po natin lahat ng factors na yan, dapat ang sagot po ay negative 11. So, itry natin. 2 plus 12. Ayan. So, 2 plus 12 equals, tayo niya. So, 2 plus 12 equals 14. Ayan, 14. 24 plus 1, 25. So, malayo siya sa 11. 6 plus 4 is 6, 10. So, meron pa po palang isa pang factor ang 24. Pwede din po siya sa 3 times 11, 3 times 8. Tama ba? 3 times 8. So, kung 3 times 8 yan, 3 times 8, so, itry natin i-add. So, 3 plus 8 is 11. Yun nga lang, negative. So, siguro, ito ay negative. Itry natin na puro negative naman. Kung negative po yan, so, negative 3 plus negative 8 is negative 11. Tapos, ito naman, negative 2 plus negative 12, so, negative 14. So, lahat po ito ay hindi siya pwede. Kaya, ang i-consider natin na factors na tumama, dahil sa sumakto po siya sa gitna or middle term, so, ang kukuhanin po nating factors ay negative 8 at saka negative 3. Dahil negative 8 times negative 3 is positive 24. And then, kapag kukunin naman po natin ang sum, negative 3 plus negative 8, so, negative 11. So, ganun po ang pagbuha ng factors. So, ngayon, kukunin naman po natin ang roots. So, unahin natin si x minus 8 plus equal 0, and then si x minus 3 equals 0. So, upon looking with the equation, so kung kabisado nyo na po ang pagkuha ng roots, kahit hindi na kayo mag-solve ng pagkahaba-haba. So, alam naman natin na ang root ng first ay x is equal to 8. Pero para sa mga nalilito, apply nyo lang po yung addition property of equality. So, negative 8, ang opposite po niya is positive 8. Tapos, add natin both sides. So, cancel. So, x is equal to positive 8. So, yan po yung first root. And then, sa second root naman, ganun din po, opposite ni negative 3. So, positive 3. Add natin both sides para ma-eliminate natin tong nasa left. So, ang root po niya ay x is equal to 3. So, pag nakuha na po natin ang roots, ano na ang gagawin natin? So, ang last po is check. Hindi porke nakuha na natin ang sagot ay okay na. Dapat, i-check din natin kung tama. So, since ang equation po natin ay 6 over x plus x minus 3 over 4 is equal to 2. So, dapat daw po, ang ibig sabihin yan, lahat ng values ng x na nakuha natin kanina,
dapat ay mag-equal kay 2 once we substitute it to this equation. So, try natin. Unahin muna natin yung first root, which is x is equal to 8. And then, sa kabila naman yung second root na x is equal to 3. Substitute po natin sa equation. Dito sa x. Sa first root, na kung saan ay 8, di substitute po natin siya sa value sa x. So, magiging 6 over 8 plus 8 minus 3 over 4 equals 2. So, between 8 and 4, since dissimilar fraction yan, dyan na natin i-apply ang LCM or the least common multiple na kung saan pinakamababang factor na both divisible by 8 and 4. So, ang LCM or LCD po nito is ano ang divisible na least common multiple na 8 and 4? So, that is 8. So, 8 divided by 8 is, ayan. I-divide po natin sa 8 and 8. Ayan. Pakita lang natin. So, 8 divided by 8, 8 divided by 8 is 1. Tapos, i-multiply natin kay 6. 1 times 6 is 6. Ayan po. Sunod, 8 divided by 4. Sa 8 naman po, ang i-divide natin kay 4. So, 8 divided by 4 is 2. Tapos, i-multiply natin kay 8. So, 2 times 8 is 16. So, doon ko na po nilagay kasi i-arrange ko yan mamaya. Kaya ko siya nilagay na doon. Baka malito lang kayo. And then, sa 8 naman, i-divide natin kay 4 ulit. 8 divided by 4 is 2 times negative 3, kaya magiging negative 6. And next one, si 8 naman po ay i-multiply lang natin kay 2. So, ito, 8 times 2 equals 16. Yan. Next one, combine natin lahat ng terms. So, positive 6 minus 6, that is 0. So, rewrite lang po natin. 16 is equal to 16. Since nag-equal po yung equation, 16 is equal to 16, therefore, masasabi natin na yung first root na equal to 8 is the solution to our equation. Ayan po. So, itry natin ang second root. So, substitute lang po natin ang values ng x, which is 3. So, ayan. So, 6 over 3, and then 3 minus 3 over 4. So, 3 and 4. So, ang LCM po nito is, or LCD is 12. Bakit 12? Kasi 12 is divisible by 3 and 4. So, i-divide po natin. So, 12 divided by 3, ayan po, 12, divide natin kay 3 is 4 times 6. Kaya, ang sagot ay 24. Next, 12 divided by 3 uli. 12 divided by 4 is 3. I-multiply natin kay 3. Kaya po siya ay positive 9. So, ganun lang po ha, i-divide. Next, 12 divided by, siya pa din, 12 divided by 4 is 3. Times negative 3, kaya po ito ay naging negative 9. And then, dito na po tayo sa last side. Kung saan wala naman tayong i-divide dahil whole number sila pareho. So, ang gagawin lang po natin is multiply. 12 times 2, so that will be positive 24. So, i-combine na po natin ang terms. So, positive 9 minus 9, alam naman natin yan ay equal kay 0. So, ang remaining term natin is 24 sa left side, na kung saan ay equal din po siya kay 24 na nasa right side. So, therefore, since equals sila, masasabi natin na ang second root na
x is equal to 3 is also a solution to the equation. Okay? Next, number 2. So, sa number 2, kung mapapansin natin, ang denominator nila, ayan, at saka ito ay pareho, ano. So, kapag pareho po ang denominator, so ang solution natin ay madali lang. Kasi, once they are the same, so automatic, iisa lang din ang LCM or LCD. So, x minus 2. So, same process. I-multiply lang po natin sila both sides. And then, since ang first term po natin, ito ay whole number. So, ang gagawin lang po natin ay i-multiply na lang natin. Ayan. Ayan. So, x times x. So, ito po yun. Baka nalilito kayo. X times x. Kaya po siya naging x square. Negative 2 times x. Kaya po siya naging 2x. Okay. And then, next one. Sunod natin gagawin ay i-divide natin. So, x minus 2 divided by x minus 2 is 1. Times negative 3x, kaya po minus 3x. And then, dito naman tayo sa kabilang side. So, i-multiply lang po natin si x times 6. Kasi hindi naman po natin siya mai-divide at wala naman. So, x times 6, kaya po siya 6x. And then, negative 2 times negative 6. Negative 2 times, tama, negative 6, kaya po negative, positive 12. Negative 12 po. Ayan. And then, next one ay i-divide na po natin ito. So, magiging 1 times negative 6 is negative 6. So, mapapansin po natin ay tatlong terms yung nasa right side. So, dapat po ay gawin natin ng paraan ito para i-rewrite natin ito standard form. So, since para hindi na po kayo mahirapan, take the opposite signs of these three terms. So, positive 6x, ang opposite niya ay negative 6x. Negative 12, positive 12, negative 6 is positive 6. And all you have to do is do the transformable or ilipat natin sa left side. And don't forget, lahat ng tatawid sa equal sign, magbabago ang sign. Yan. So, ito po yung equal sign natin. So, yung positive 6x magiging negative 6x. Si negative 12 magiging positive 12. Si negative 6, positive 6. And rewrite lang po natin yung original terms. Combine lang po natin. Negative 2x, negative 3x, negative 6x. Ayan. Same negatives po sila, same terms. Add lang po. 6 plus 3 plus 2 is negative 11. And then, positive 12 and 6, that is 18. Rewrite. So, x squared minus 11x plus 18 equals 0. So, since naka-standard form na ito, so nasa third step na tayo, which is, aalamin natin ang factors. So, ano-ano nga ba ang factors ni positive 18? So, ayan na naman tayo. Kailangan na naman nating maglista. So, ano ba ang factors ni 18? So, meron tayong 9 times 2. Ano pa ba? 1 times 18. 6 times 3. Tama ba? Ayan. 9 times 2 is 18. 1 times 18 is 18. 6 times 3 is 18. Pero, kapag pinag-add natin, lahat ng factors na yan, dapat ay 11. So, try natin. 9 plus 2, 11. Pwede. 1 plus 18, 19. Ang layo. 6 plus 3, 9 lang. So, ang pinakamalapit po natin is ito. Kaso,
negative 11. So, siguro, magpapalit tayo ng sign. So, try natin na parehong negative. Negative 9 times negative 2, check tayo dyan. Positive 18. Try natin ang sum. Negative 9 plus negative 2 is negative 11. So, check ulit. So, ibig sabihin, ang possible factors natin ay negative 2 at saka negative 9. So, ganun lang po. Pwede rin magbaliktaran. Mauna muna si negative 9 at saka si negative 2. And then, kunin natin ang roots. So, apply again the addition property of equality. So, x minus 2. So, add tayo both sides, right and left, ng positive 2 for us to cancel or eliminate. So, the first root is positive 2. And then, the other side, eliminate natin ang negative 9 by adding positive 9 both right and left. So, the second root is positive 9. So, nakuha na natin ang first and second root. Ang gagawin na po natin is check. Kagaya ng sinasabi ko, huwag tayo makontento na pag nakuha ang ang standard form or the roots is okay na tayo doon. So, kailangan din po natin i-check kung mag-i-equal ba sila. So, ang first root po is positive 2. The second root is positive 9. And then, substitute lang po natin sa equations. Lahat ng values ng x, ayun, first root. So, 2, ayan. So, 2 minus 3 times 2 over 2 minus 2 is equal to 6 minus 6 over 2 minus 2. So, kung mapapansin po natin, ang denominators natin is 2 minus 2, wherein lahat yan ay 0. So, kapag 0 na po ang denominator, alam naman natin na any number na kung saan ang denominator ay 0, that will be undefined. Halimbawa, 1 over 0, 2 over 0, or 1 million over 0, undefined. So, hindi po yon makatotohanan na or no value at all. At kapag ganyan po, ang denominators, tandaan natin, ang 0 denominator, it has no meaning. So, wala na po siyang meaning or useless na siya. Kasi nga, sinabi ko kanina, that is already undefined. At ang root ng second equation natin na kung saan ay 0, ang tawag po dyan ay extraneous root. No, kapag 0 po ang denominator, extraneous root po ang tawag doon. Or 0 denominator which has no meaning. So, wala na po siya. Yun na siya. No more solutions for it. Kasi 0 na po yon denominator or it is already undefined. Now, check natin ang second root which is equal to 9. Substitute lang po natin sa lahat ng values of x. Yan. Kung kukunin natin ang difference ng denominator, 9 minus 2 is 7. Sa second equation naman, ganun din. So, kung pareho po yung 7, so, ibig sabihin, ang LCM niyan is 7. No? Kasi similar sila eh. Mas madali ng pag ganon. Mas mapapaisip kayo kapag magkaiba pa. So, paano naging 63? I-divide lang po natin. Yan. So, 7. Wala na naman siya. So, 7 divided by 7 times 9. Kasi wala naman pong i-divide. 7 times 9 is 63. And then, pagdating dito, yun i-divide natin. 7 divided by 7 is 1 times negative 27, kaya negative 27. And then, dito tayo sa next side. Between 7 and 6. So, wala naman pong i-divide doon, kaya i-multiply natin. 7 times 6 is 42. And then, ito i-divide. Equals 1 times negative 6 is 6. So, check natin. 63 minus 27, that would be 36. 42 minus 6, 36. So, masasabi natin na equal yung equations. Kaya, ang second root na 9, siya po yung magiging solution. Unlike nung kanina sa first root na 2,
yun po ay extraneous root kasi undefined po siya. Hindi po siya ang solution. Okay? So, sana po may natutunan kayo. Maraming salamat and good luck. Thank you very much.